mga kaibigan. So nandito ako ngayon sa gitna ng disyerto. So grabe ang sama ng panahon ngayon dito. Ayan o. Kita niyo yung ano. Nakakatakot magmatulin din. Hindi ka pwedeng magmatulin kasi kung mayroon yung mga tambak ng ano ng buhangin katulad nung nangyari kanina, eh, hindi ko rin napansin kasi very low ang visibility. Tumalon yung sasakyan. Kaya dahan-dahan lang ako ngayon kahit tanghalian ako nang uwi. Baka uwi lang ng safety. Ayan mga kaibigan, mapapanood nyo ang sandstorm. Yan, nakita nyo yung tambak dyan sa ano, sa may gilid na yan. Uuntol yung sasakyan, nakakatakot. Kaya dahan-dahan lang takbo para pagka ano, mayroong accumulation, pwede mong prenuhan, pwede kang magminor. Umuuga yung sasakyan sa ano, sa lakas ng hangin. Yan o, narinig nyo yun. May mga kunting build up kasi doon. Ayan o. Kaya mabuti na yung magdahan-dahan na lang. Parang ayaw ko ngang tumuloy kanina eh, kasi sama ng panahon eh. Kaya lang may appointment kasi tayo, hindi natin pwedeng ipagpaliban. Ayan mga kaibigan. So nagdadrive tayo ngayon dito sa ano, gitna ng disyerto. Ang lakas ng sandstorm. Kaya kailangan na magdahan-dahan lang. Grabe kanina doon sa meeting. Doon lang ako bumaba sa my gate kasi hindi pwedeng pumasok doon sa loob ng facility. Bawal. Grabe ang panahon. Ayan mga kaibigan, malapit na ako sa kalsada, sa may highway. Lapit na po ako sa may highway. Mahirap kasi mag video dyan sa highway, baka makita tayo ng pulis. So hanggang dito lang yung video natin sa may looban. Sunod ulit mga guys, mga kaibigan. Salamat sa panonood.